Hey guys! Good morning! Welcome back to my YouTube channel. And for today's video mga besh, I'm so happy because it's my day. It's my special day. Well, hindi siya special day because every day for me is a special day. So yan po yung dapat nating pagpasalamat araw-araw kasi marami po tayong blessings na dumarating araw-araw. Huwag nating isipin yung mga lungkot mga besh, lalo na sa ating mga OFW, yung mga homesick mga besh. Iwasan natin yan kasi andito po tayo para sa ating pamilya, para sa ating mga mahal sa buhay. Siyempre para sa pangarap natin, o diba? So nakikita nyo naman po, pinipilit ko po talagang maging masaya araw-araw. Kasi po, pag malungkot tayo mga besh, wala, talo tayo. Andito tayo para maging malakas. Isipin natin palagi yun. Kaya ngayong araw na to, it's my birthday. Gagawin ko po siyang special kahit na malayo po ako sa mga mahal ko sa buhay. At mamaya po after ng work namin, samahan niyo po kami sa akin. Kunting salo-salo. Guys, we should be grateful and thankful every day because God is good all the time. Yan palagi po tatandaan natin. Kung ano man yung mga pagsubok natin sa buhay, mga lungkot natin sa buhay, emotionally, financially, physically, guys, sa Kanya lang itiwala natin ang lahat. Okay? Besh! Samahan niyo po kami mamaya. Bye! Songs with all our childhood friends, and it went like this, and it went like this, and it went like this, oops, na na na, sing about. This is a
Wala naman akong manok. Uy, sakit na ako.